place where they told you what to chase. Hello mga ka-sexy bells! Tayo po ngayon ay magkakanvas ng murang gamit sa bahay. At ito po ngayon ay nandito po tayo sa City Hardware kung saan ang ating pong nakikita ay mga chandelier. Ang gaganda po nila, no? Pero hanggang tingin lang muna tayo kasi wala pa tayong budget para sa ganyan. Sobrang gaganda nito mga sexy bells at mura lang din. Pero busukin na lamang muna natin ang ating mga mata sa pagtingin dito. Sa mga team puti at team kahoy, meron po sila dito. Naghahanap ng modular kitchen dyan at kitchen cabinet. Meron din po sila dito. Mga freezer. Mura lang din ang tiles nila. Ang dami pang pagpipilian. Kung may time kayo mga ka-sexy bells, pwede ka lang pumunta sa pinakamalapit na City Hardware sa inyo. Para kasing mas mura siya compare sa iba.